ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Tinawag ni Jesus ang labindalawa at binigyan sila ng lakas at kapangyarihan para supilin ang lahat ng demonyo at magpagaling ng mga misakit. Sinugo niya sila upang ipahayag ang karihan ng Diyos at magbigay lunas. Sinabi niya sa kanila, wag kayong magdala ng anuman sa inyong paglakad, ni tungkod, ni supot, ni tinapay, ni salapi. Huwag kayong magkaroon ng tigalwang bisan. Sa limang bahay kayo nakituloy, doon kayo tumikil hanggang sa pag-alis ninyo. Kung may hindi tatanggap sa inyo, umalis kayo sa bayang iyon at ipagpag ang alikabok sa inyong mga paabilang sakdal laban sa kanila. Kaya nga lumabas sila at dumaan sa lahat ng bayan na nangangaral at nagpapagaling saan man. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. My brothers and sisters, sa ating uh, ebanghelyo ngayon sa araw na ito ay atin pong nababasa na bago suguin ni Jesus ang mga apostoles para sa isang misyon, sila ay binigyan niya ito ng lakas at kapangyarihan para supilin ang lahat ng demonyo at magpagaling ng mga may sakit. Kaya nung sinabi niya sa mga apostoles na hindi dapat sila magdala ng anuman sa kanilang paglalakad, hindi sila nagre-reklamo ni tungkod, ni supot, ni tinapay, ni salapi, at tigalwang bisan, there was no reaction coming from them. Why? Sapagkat ito din po yung ipinakita ni Jesus sa kanyang mga alagad noon habang sila ay kasakasama ni Jesus sa uh, pagmimisyon, ay ito po ay kanila pong nakita kay Jesus. At alam nila na hindi sila pababayaan ng ating Panginoong Yeso Kristo. Ikaw ba naman, kapatid? Binigyan ka na nga ng kapangyarihan, pagre-reklamo, Baka pag nagreklamo ka, kukunin ni Jesus yung iyong kapangyarihan. Kidding aside, my brothers and sisters, ang nais lang naman ni Jesus na matuto ang kanya mga apostoles na maging dependent at magtiwala sa atin pong Panginoon. Ano man ang kanila pong mga pangailangan ay nais lang po ng Panginoong Yesus na matuto silang tumawag ng tulong sa atin pong Panginoon. Kaya, besides, mahirap din talagang maraming bitbit. -bit. Hindi po ba? Mahirap din kung marami kang mga dalang gamit, lalo na kung hindi mo alam kung ano yung lugar na iyong pupuntahan. Anyway, Jesus wanted them just to travel lightly. And Jesus want them to commune with other people. Gusto niya na matuto silang makisalamuha sa kapwa at maging kontento sa anumang Ihain ng tao sa kanila. Sa buhay, paglalakbay natin, my brothers and sisters, nais ng Diyos na maging dependent din po tayo sa Kanya. Ano man ang atin po mga pangailangan, food, water, shelter, protection, this will be provided to us by the lord we should travel lightly in this world huwag tayong mag-impok ng kayamanan kundi mag-impok tayo ng mga kaibigan alisin natin ang galit alisin natin ang ating puot Alisin natin ang atin pong pag-iisip ng labis ay naharap sa atin pong mga pangangailangan. And let us live a simple and peaceful life. Itong lahat na ito, lahat po ng atin po mga pangangailangan ay ito po ay ipagkakaloob ng Diyos sa atin. Amen. Isang so, magandang umaga po sa inyong lahat, my brothers and sisters. At nawa tayo po ay pagpalain ng ating Panginoon sa araw na ito.